mga karekta. I'm with Joseph again and Evil and another Ed. Dito tayo sa Nueva Ecija and pupunta tayo ng Baler, Quezon. Yun, dito na tayo sa mga twisties. Woohoo! Imagine kung umaga ka pumunta dito, ganda siguro dito, no? Uy, grabe, sarap dito. Saka first time natin bumiyahe ng gabi, no? Sa hindi familiar na lugar, hindi pa natin napupuntahan na lugar. At may twisties pa. So yung challenge, no? Alam ko naging ruta to ng endurance challenge dati Yan, no? Solo namin, no? Kami lang talaga yun nandito sa kalsada. Ang challenge dito guys sa kurbada na to na hindi ka familiar is yung sa kabila, yung kung saan ka papunta, yung exit ng curves. Kasi hindi mo makita, sobrang dilim. So importante talaga na yung ilaw mo is malakas. So distansya rin tayo para makita natin kung ano meron sa harapan pag exit ni Joseph. And saka yung mga emergency natin, situations like yung mga sudden brakes, di ba? Uy, grabe, ang dilim, sobra nakakatakot. So yun, naka-high kami na headlight. Na-apply natin yung mga natutunan natin sa Kawasaki. Yung mga lean out natin sa tight corners na ganyan. Wanna take the lead? My headlight is not that strong. Yeah, I'm good. No. I'll see. Fuck! It's so dark at the back. Just go. Are you afraid of the dark? Fuck, ang lamig. And now it's raining. Woo, ngayon nilalamig na ako dahil sa ulan. Woo, guys, ang lamig talaga. So yun, medyo tumila na yung ambon. Pero basa pa rin yung kalsada, kaya hinay-hinay pa rin tayo. Nilala ko siya ng 50 para okay lang yung pace namin ng 50 since basa, hindi namin kabisado. Para pagdating ng curves, pwede kami bumaba ng 20, mga ganon, para safe yung pagliko at hindi kami dumula sa kurbada. Kasi mahirap na kapag dumulas di ba? Hindi mo masasabi. Balik na naman tayo sa mga makurbada bigla. Pero this time inaangat na natin ng 55 to 60. Oh my god, shit, nalubak. Whew. Like what the F? What the fuck? Is it? Follow the phone. Like what the? Now where's my bike? Fuck. Yan guys, no? Alam niyo na kapag babiyahe kayo, kung gusto niyo makatipid sa gas, magpababa na kayo, mag-neutral kayo, okay? Kaya patayin nyo muna yung makina nyo. Tipid nga naman ng ng gas. Kasi pababa nga naman kayo. So yung pwersa nung pababa, yun na yung magpapatakbo sa bike mo. Feeling ko tuloy naka e-bike ako. May mga e-bikes tahimik, di ba? Ed is running out of gas and it's dark here again. So yung nagbiblink na yung empty sa kanya, no? So puro downhill naman to. So tsatsagain na namin siguro. Look at this bridge. Oh yeah. So yun, parang 20 kilometers ata or 21 kilometers before Baler proper. So malapit-lapit na kami. But damn, ang daming ganyang kalsada dito sa nadaanan namin. Nakalimutan ko i-check kung anong kalsada tong nadaanan namin. Pero ang daming twisties, saka ang daming nakita yung bato. Grabe, lumipad ako dun sa bato na yun Touchdown Baler. Here we are at Baler. So gonna check Joseph's bike. Still blinking. Yeah, there's a gas station here. So apparently kinaya ng motor niya ang umabot dito. Kundi tutulak namin siya. It's either we push him or we leave him there. So pumunta kami dito, wala lang talagang plano, no? Nagkayaan lang talaga kami. Dapat Baguio, Bataan, yung options namin. And then may sinentong si Kano kanina. Sabi niya
Parang may nakita siya sa map ata or online na yung part na to, lagpas ng Baler konti, may magandang cliffside daw. So yun, gusto i-check para para ma-check yung footage ng GoPro Max. Stopover nga pala kami dito sa Madison's. Oh yeah, so we're here guys. I'll be back with you shortly. Good morning mga karekta. So yun, nakapambahay pa rin tayo, kakagising lang natin. And actually kanina pa nag-ikot-ikot kami, tinignan namin kung saan pwede pumunta, saka nagpa-bike wash. Kaya yung bikes namin malinis-linis ngayon. Yeah, okay. Wala nang bakas ng putik mula sa biyahe kagabi. So yan, try namin puntahan yung mga tourist destinations dito, yung 600 plus years old na Balete tree, hanging bridge. Kagabi nagpicture kami dun sa sign ng Baler na malaki. Gotta get the bike started na. So punta tayo dun sa Baler Surfer Grill. Yun yung may beetle na ginawa nilang grill. So doon na tayo kakain ng brunch kasi it's 12:14, di pa kami nagbe-breakfast. Alright guys, we're here. So you see there's the beetle. Alright guys, so check it out. This is the grill right in front of the beach. Guys, so ito yung menu na available. See that guys? Huge waves. Fish. Liempo. Bulalo. Tapos na tayo kumain sa Baler Surfer Grill. Trivia, dati pala siyang Baler Car Grill. Si Kuya Chris, siya yung tour guide natin, siya yung mag-iikot sa atin sa mga tourist destinations. Thank you Kuya. Yan, so yun, alis na tayo. Kaya yun guys, kapag nasa kalsada kayo, bagal talaga kapag may aso, lalo na yung tuta. Saka iwasan nyo yung pulang manok. Yung pulang manok na papatalo kayo nyan. Putik na naman. Yung ng putek. Fucking slipping. Ah shit, slippery as fuck. So now we're walking towards the hanging bridge, which is over here. There you go. A lot of souvenir stuffs that you can find here. Shirts, items, slippers, stickers, and fridge magnets. Here is the view going up the bridge. Oh my god. Yeah, it's actually good guys. Like man, look at this, it's like swaying left and right. Nakawala ng balance. They have that something like a sandbar. I think it's going to the ocean. Whoa. Whew, lots of people guys. Nagsasway siya guys. Whew. Oh, excuse. Now we are at the end of the bridge. Oh, dog fight. So a lot of stores here as well on the other side guys. Layo din nun nakapagod kasi nag-sway. Alright guys, so yun, tawid na tayo ulit pabalik. Joseph is panicking. Ed! I'm like freaking out. Yeah, why did you leave it? Did you think I have the strap with me? I didn't think we're going long. I thought we're just walking. Hindi alam ni Joseph na kinuha ko yung bag niya sa bike kasi iniwan niya sa parking. Walang iya. Nagpapanik na siya So yan yung hanging bridge. And right now we're on our way to the 600-year-old tree. Nagaganyan tayo kasi ang putik ng papunta kanina, diba? So tinatanggalan natin yung putik sa gulong para hindi tayo madala sa curbs mamaya. Warm up na rin para sa gulong. Ito yung yung parang itong nasa left natin. Dito yung parang sign na malaki ng Baler. Yun.
yung yan, kung saan maraming umihinto para mag-take ng photos. Yan, this part. See, with the surfboard and the big Baler sign and a lot of people. There you go. We're here. That's the tree. There's an entrance fee, 15 pesos for adult. This is quite big, guys. A lot of cars from tourists. Alright guys, so here it is. You can buy here as well. It's right beside the tree. Hi guys, look at that view, diba? See that guys? Ah shit, ganda. Wow. It's nice, it's nice. Woohoo! Hi guys, so andito tayo sa ano ngayon, sa anong lugar to? Basta pa norte to, lagpas pa ng Baler. Tinignan lang namin yung mga beach, tapos kita nyo may white sand sa baba, oh. That's nice. Diba? So yan lang, nalobat yung GoPro. So maya maya ikot na rin tayo pabalik. Tinignan lang natin yung cliffside view kanina. Medyo, alam ko nakuna ka pa sa GoPro ng saglit eh. So Dinadiawan pala, yun yung beach sa baba. Lobat na talaga si GoPro, wala na tayong magagawa. So wala nang footage kanina habang nasa biyahe at pauwi. Dito tayo sa, saan banda to? Evil, saan banda tayo? Ito, Baler pa rin. Baler. Maria Aurora. Okay, so andito na kami sa Baler, Maria Aurora kami. Pantabangan na yung dadaanan namin, pabalik ng Cabanatuan or Nueva Ecija. Yun, sabi kasi ni Eagle, mas mabilis daw ron. So yun guys, thank you sa panonood. I'm gonna end the vlog here. And kung nagustuhan yung episode natin today, don't forget to hit the like button. And click on subscribe na rin kung bago kayo sa channel. And yun, share the word para mas marami pang mag-subscribe sa atin at makapanood ng mga videos na ginagawa natin para sa inyo guys. And kung sa Facebook kayo nanonood dito sa Facebook page natin, don't forget to like the page na rin at i-share yung video para mas marami rin yung makapanood. So yun lang guys, tipid-tipid battery kasi palobat na rin tong phone natin. Sabi sa inyo, biglaan lang talaga tong lakad na to. So wala tayong charger talaga kahit na ano. So yun lang guys, thank you ulit sa panonood. And that's it. Babush!